Guys, 4J Vlog. Maraming salamat sa lahat ng mga subscribers. Ngayon naman ipapakita ko naman sa inyo itong sasakyan, hirap umandar. Kapag umandar man, swabe siya pag nasa highway ka na. Tapos hard starting. Tapos kapag kuminto ka naman, namamatay. Ngayon guys, papakita ko ngayon sa inyo kung bakit nagkakaroon ng problema at hahanapin natin kung ano nagiging sanhi ng problema. Tara guys. Ito na nga. Naka-on na yung ads. Start natin. Hirap mag-start. Yan, kapag na-revolution mo, aggressive yan, walang problema pag na-revolution mo. Kapag binitawan mo naman yung pedal, babagsak yung idle. Patay. Yun yung problema niya guys. Ngayon, start ulit natin. Kapag hindi ko inapakan yung pedal, hindi yan naandar. Ngayon, aapakan natin yung pedal. Hard starting pa nga, oh. Hirap umandar. Sa mga ganitong sitwasyon guys, merong tatlong solenoid or magnetic solenoid ang ating carburetor. At yun ang ating i-check. Kasi bagong cleaning lahat, bagong overhaul. Yung solenoid yung ating i-check. Itong headlight na to at saka pan, konektado din yan sa carburetor at meron niyang sariling solenoid. I-check natin kung mamamatay yung makina kapag binuksan natin yung ilaw or magha-high RPM sa normal RPM niya kapag nakabukas ang ilaw. Kung hindi mamamatay ay kapag ma-maintain yung idle, kapag nakabukas ang ating headlight, may problema yung ating cut-off solenoid ng ating carburetor. Sige guys, on natin. Yun. Bitawan natin yung ating... Bibitawan ko na yung... Tignan nyo guys. Hindi na namamatay yung ating makina, pero naka-on yung ating headlight. Ibig sabihin guys, yung magnetic solenoid ng ating headlight doon sa carburetor ay okay pa siya. Ngayon, meron pang dalawang magnetic solenoid yung ating carburetor. Yun na yung cut-off ng ating fuel at saka yung control ng ating idle. Kapag yun na may problema, sigurado ako babagsak at walang control yung ating minor. Taas, baba, taas, baba. Kapag pinatay ko yung headlight, mamamatay din yung makina nito. Ngayon, try natin. Yun guys. Namatay yung ating makina. Sunod na vlog ko guys, papakita ko sa inyo kung paano natin ito troubleshoot yung ganyang problema ng ating mga sasakyan. Salamat guys sa panonood and God bless po. Pa-subscribe na lang po kung bago lang kayo sa aking YouTube channel. Thank you so much and God bless.